channel. I'm Dang and welcome to Dang and Dang's Vlogs. So for today's video, I want to show you what's in my bag. In my bag, etong bag na to ay very handy and hindi siya masyadong malaki. Ginagamit namin ito sa mamalengke. Yan na guys, ngayon magkukuking lesson na naman tayo. So let's start. First thing I have is peanut butter. Meron kaming skippy sa ref. Tapos nilagay lang namin siya sa isang maliit na lagayan. Pickles. Relish. Tapos, syempre, sa panahon ngayon, kailangan natin magtipid. Kaya kung ano yung mga leftovers sa fridge, kailangan ginagamit natin. So, meron akong bagong patatas. Pero, may leftover tayo sa fridge. Ito, kasama na natin siya sa sangkap. And then, meron tayong carrots. Meron din akong bell pepper. Meron tayong leftover. Isasama na natin siya dito. Meron tayong kamatis. Onion. At ito, nakita ko sa ref namin kasi yung lulutuin ko, pwede namang walang ganito, pwedeng baguio beans, pero sayang din, medyo hindi na maganda, pero leftover siya, kailangan pakinabangan. And meron din tayong isasamang isang pirasong sili. Para mas ganahan tayo kumain, medyo may spices yung kakainin natin. And meron tayong garlic. At ngayon, magpe-prepare na ako para sa mga gagamitin nating ingredients para sa ating lulutuing beef caldereta. Yung beef caldereta ko kasi, medyo talaga flavorful. Mas malalasahan mo yung lasa ng peanut butter. Kaya talagang number 1 kong ingredient yung peanut butter. Iba't iba kasi yung mga klase ng caldereta eh. Meron calderetang pang piestahan, may calderetang pang bahay. At yung caldereta ko ay lasang peanut butter. So, sana magustuhan niyo yung video. Let's go! Ito ang ating mga ingredients. Na-chop ko na at na-prepare ko na silang lahat at ready na tayo magluto. Painitin lang muna natin ang caserola in a low-medium fire. Then, saka natin ilagay ang 1/4 cup ng mantika. Tapos, igisa natin ang sibuyas, minced. Inuuna ko sa paggisa ang sibuyas para maayos siyang maluto kasi madaling masunog ang garlic. Isunod natin ng 2 pieces minced tomatoes. Oops, ito oh. Tapos isunod natin sa paggigisa ang pinakuluan na sa pressure cooker na 1/2 kilo ng sirloin at 1/2 kilo ng beef ribs. Konting halo, then set aside for 5 minutes. Then saka natin timplahan ng 1/4 cup ng patis. At 1/4 cup din ng toyo. Tapos halu-haluin para kumalat ng inilagay na patis sa toyo. Let it simmer for 10 minutes, then ilagay na ang 2 cups ng beef stock. At halu-haluin ulit. Huwag masyadong halo ingatan madurog ang meat. Then saka natin takpan at hayaan natin kumulo ng another 10 minutes. Tapos ilagay na ang chopped into cubes na potatoes and carrots.
Tapos ilagay na din natin ang 1 tablespoon of pickle relish. Haluin ng bahagya. Takpan at pakuluan for another 10 minutes. Mukhang medium cook na ang mga patatas at carrots. Sunod na nating ilagay ang sitaw at bell pepper. Isinama ko na yung isang pirasong siling labuyo dun sa bell pepper. Then haluin at ilagay ang 250 grams ng tomato sauce. Haluin at takpan, pakuluan ulit for another 5 minutes. At ilagay na ang 1/2 cup ng peanut butter. Haluin ng bahagya, pakuluan for another 5 minutes. Add salt and pepper to taste. Pakuluan for another 5 minutes. Then, hola! Ayos na! Luto na ang ating beef caldereta. Ready to serve! Mukhang masarap talaga. Amoy pa lang. Thank you for watching, guys. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to like and subscribe. See you on my next one. Bye!